Victoria Big X. Tip. Ang sign na ito. MTR station. Ato na lang sa central. Ito sa yung naalin dito na. Ito na. Semana, asa ta? Prince Building. Sama na doon. Court of Final Appeal. Welcome to Hongkong Park. In the middle of, tingnan nyo yan. Yung Middle of skyscrapers. In the middle of the business district is a very big park. O diba yan? The iconic O diba? building. Sa baba niya, mayroong park. Tingnan mo. Pag nandito ka sa park, hindi mo mahalatang nasa maraming business area. Sobrang tahimik. Ano to? Hongkong Park. Ito ang aviary. So maraming ibon dito. Ayun! Hello. Ay, akala ko picture. Nandito kami ngayon sa aviary ng Hongkong Park. Marami pong ibon kasi napakainit. Pero alam niyo po, ang nasa weather forecast ngayon is 90% precipitation. Kaya sobrang swerte namin dahil maaraw pa rin kahit ganun. Yes. Inaaraw ni God dahil kami po ay namamasyal. Thank you Lord. Thank you Lord.
Hey! Pogi! Saan tayo? Saan ka papunta? Saan ka? Ano yan? Hongkong Visual Arts Center. So, ang mga pupuntahan natin ngayon ay Playground. mga libre. Yung mga libre laang po. Dito ba sa mga free kay budget na? Tama. Tsaka maraming pasyalo na free dito, di ba? Dire yan na. Ah. Ah. Exit. Ayun oh, may Oy, kabayan! Taga saan kayo, kabayan? Kabayan! Kamay na rin! Oh my God! Shit! Hongkong Visual Arts Center. Bukas ba, Makoy? Oh, tutor pala. Feel din ako kaya. Oh shit, nanduto eh. Sige kayo siya. Grabe kayo sa 18. Tayo, niyaya. Sana tayo, Makoy. Babalik tayo ng Central Station to meet up with yung peaktram tour guide natin. Ano yung papakita mo? Taas! Oh my gosh! Always bring water bottle pay everywhere na ay Refilling filling station. station. Mga fountain. Kapoy. Nice! Libre guys. So, at si Ate Cam sa akong videohan guys. Siya ang nindo to review. Nice! Ay nako, next time di na magtalago yan. Sige lang kapoy. So, bawal ho ang magtinda at magkalat dito. Ang mahuli ay madedemanda. Ay nako. Nasa ka? Skyline. Pulo siya kayo sa Oh. Wow!
Wow! Wow! Wow! Iba. Sige, sige lang. Iba, ibang pose. Last. Smile. Okay. Ay, video na ito. Haggard na dyan, besh. So, color, where are we? I don't know. Basta sa kainan. This is our food for tonight. Gutom na, besh. Sige, kaon lang, sir. Nakasubo. So, this one is masarap po siya. Hindi siya masyadong affordable, pero pwede na rin. Pwede na. Ito ay lechong kawali. Sabi nila Danish pork belly, pero it's not. It's just lechong kawali. And this is roasted chicken. Masarap siya tingnan. Masarap talaga siya. Matamis-tamis. This is barbecue. Pork belly barbecue. Liempo. Alright. Nagpapalit. Ano na nes chocolate? Alin. Ay, nag-video ka. Ayaw ba kayo? Maulaw ko sa kunaw. Tara. Tikman ko na siya.